Welcome to my daddy's Dong Kitchen! Good day mga ka-YouTube. Ang atin pong dish for today ay ensaladang talong. At ang una po natin gagawin ay iihaw ang talong. Pagkatapos po nating ihaw, atin na itong babalatan. Mas maganda po babalat natin siya habang medyo mainit-init pa ng konti para hindi dumikit yung balat dun sa laman niya. Pagtapos po niyan, hiwain na po natin yung talong. Ito naman po yung ating mga ingredients. Ang una, kamatis. Ito po yung sibuyas. Ito po yung mangga na maliliit na kung tawagin sa amin ay paho. At syempre yung hiniwa po nating talong. At itlog na pula. Ito po kasi nilalagay namin para hindi na po kami maglalagay ng kung ano mang pampaalat. Ito na po yung pinakang pampaalat namin dito. Napakasimple lang po ng ating gagawin. Imimix lang po natin lahat yung ating mga ingredients. At ito na po ang ating ensaladang talong.